A few moments later. Yun, so ayun guys, after 29 years nakabalik ulit ako dito sa ano, nag-aaralan ko dati sa ano. Ito nag-aaral sa Lagro Elementary School. Ayan. Medyo malaki na rin yung binagbago niya. Bali, yun. Yung anak ko naman i-enroll ko dito ngayon sa elementary. Ang naiba na yung mga ano, room. Sobrang tagal na rin kasi. Ayan yung anak ko guys. Mas maganda na siya ngayon yung ano, school nila. Ayan yung stage namin. Sa likod ng building na yan yung canteen namin dati dyan. Ganda dito kasi parang nasa park ka lang. Ayan, pagka recess dito siguro sila tatambay. Yung time namin wala pa tong mga ganito dito eh. Ayan, ngayon mas maganda na siya.